So what's up guys? What's up mga human and people? So nagbabike-bike kami. May araw ko sa kami manuman. Pero yung pala kami sa libmanan. Mga manggi. So may araw ko sa kami manuman mga men. May araw. Pero ini sabi niya sa Bulalakaw daap. What's up mga manggi? Mante. Shit. Mga manggi. Bubo ako. So nababalik kami mga men. Okay bangko. Yes sir. Updated. Boom. What's up mga men? So, human and people. Mga manggi. So, arayo pa kami. Putahin na pag mag-bike. Update ko na lang kami. So, what's up mga ka-human and people? Siyao na kami dito sa Bulalakaw. Kumahilin doon, di ba no? Kapag magpara-bike hype. Ay, daw pera na ay. May anong bagong cruise nga no. Ito. May daw oras. Wee! What's up? Pinagal ka man magbike. Died. Putay na. Easy bay. Kapag magbike pero malapit hindi. Magayon digdi sa place na niyo mga men. Kaya kung gusto rin magdigdi, digdi na kamo sa Barangay Padlos, Limanan, Camarines Sur, Bulalakaw. So sir, so ipapaling ko sa inyo at yan ang makakahingal na magayon na view. Yeah. Natatanaw nyo na ba ang magandang tanawin mga men? Oh, what's up mga kayuman and people? Siyaw na kami dito sa Bulalakaw. So maluman kami at yan sa taso yan. Yan taso. Madyan kami. Magayon ng beauty men, puta. So, si kay bangko. Ano, pag-aral? Ay, mapag-aral talaga. So, masakat kami. Warta men, ba't hindi naman kita maagi? Hindi na, ako hiling ka ba yan? Sige, sige. So, masakat kami mga men, masakat kami. In 3, 2, 1, let's go! Bike me. On the bike me. Mapag-anon men, grabe. What's up mga men? So, nailan diyan. Madaklom, adyan kami ngunyan. Oya kaya ang bike niyo. So, malapit din men. Pagkakaroon mo, kailangan mo kaya antin mo, kailangan mo. So, iba rin doon kami, naman kami meron. So. Arah-arah lang yan boy. Mali di kami sa Patag. Patag yan magay na hiling ay magayan na lugar ay magay. Basta magayan man ni. Hindi nga gago. Tapos napratang kita boy. Paano daw kita kanipag pulit ha? Lupit boy, malupit ang nagdi. Oh, malupit talaga pag naka-bike long.
Bilanat lang pati si Boy. Julia Romeo! Julia Romeo! So malupit din ang mga place. Mga place, man. Malupit ang place. Oh. Pag-alon, men. Kung gusto nito magdigdi, sinasabi ko ulit na. Ganyan lang. Magayon na ng place, men. Solid. Tangina. Guys, kung chocolate factory. Chocolate Miley and the sword of city of hell. Diyan kita. Go. Hello. What's up mga men? So aramanin do ang buhay araw kaniyo. Minsan kay punta mga kapudduman, kay punta ang i-enjoy ang buhay, ang life para iwas kita sa stress, di ba? Dahil takong problema, stress lang ang papairal mo sa utak mo. Puta, daog ka talaga. Kaya pag may problema ka, dahil mo ikimkim, dahil mo pagsadirihon, pag-open ka sa iba kung makakaya mo, kung pwede. Tapos kung may problema ka, dahil mo pag ano ng sa diri mo, dahil mo pagdamdamon, isipon mo problema lang yan, kalikit pa lang yan ng problema. Kung sa hiling mo, dakula na yung problema na tidadara mo ngunyan, no. May dakula pang problema na maabot sa imo. Ayan ang tandaan mo, paghandaan mo. Kung may problema ka ngunyan, men, dahil ka mawarang pag-asa na tupad doon ang pangarap mo. Daw ako inagihan ko yan, kadakala kong problema, kadakala kong inagihan, pero puta, ginigibo ko ang gabos para matupad ko ang pangarap ko para sa kuya, para sa pamilya ko, para sa mga tao nakapalibot sa kuya. Kaya kung bagsak ka ngunyan, gipon mo yan inspirasyon para maabot mo ang pangarap mo. At kung may problema ka man, yes, isipin mo problema lang yan, malalagpasan mo yan. Kaya kung ako sa mo, i-enjoy mo yan. Dahil mo kahit puwan damdam mo ng problema at problema lang yan. Pag problema, dahil mo para damdamon. Enjoy the life and human and people of the earth of the city. So yung nito ang sinabi ko, di ba? Kaya puwan mo lang i-enjoy ang buhay. Kasi ang problema, yaw lang talaga. So matiklom na, dahil mo klingawan mag-subscribe, ha? Subscribe sa aking YouTube channel para may kang update sa aking video. Bicol lang kita, tayo na yan eh. Bicol na natudan sa tuyo. Kala ko sana lang subtitle. So, ano masasabi mo dito? Oh, napakalupit. What's up? Kung nagustuhan nito ang video kong ini, kung nagustuhan nito, mag-comment ka mo. Kung kaya ka maging daily vlog o vlogging vlogger, igibon ta yan. Kung sa'yo nito, mag-makasin na kayo ng video, mag-comment ka mo, mag-like, comment, like, and share, subscribe para pirmi ka mga updated. Iya ba ka? Kasi kay bahan ko, hayop na nilawa sa mga nagduduman. Suba ako ang hayop, habog niya magdigdi, sabi niya harayo, napagal, totoo harayo, pero magayon buya place. Oo, wala mga problema mong dinadamdam sa mundong ibabaw. So, let's go. Papa, aw. So, maulit na kami, menta medyo rayo. Di mga rayo, arani lang, pero nakabike lang kaya kami ay. So, mapuli na kami mga men. Enjoy kayo. So, let's go.